Hi guys, ito muna tayo, setup natin yung camera. Video tayo, Commonwealth Ave. Ayusin na natin, let's go. Okay. Buna sa unahan. Talaga siya dumaan ah. Sabi ko dito na eh. Para madali dito kumaliwa. Yun. Diretso tayo guys. Commonwealth Avenue. Lakbayin natin. Para mas maano natin yung daan. Madulas. Maulan. Kaya dahan-dahan tayo guys. Partner na misata ako. Dito pa lang tayo guys sa S Avenue. Kanina huminto tayo doon sa area ng ano ng paglagpas ng LTO. Sana all may kayakap. Sana all. Mapapasana all ka na lang talaga. Let's go. Good boy. Good boy yung partner ko. Ngayon guys, ang kailangan natin mapagbigay tayo sa mga kapwa natin ng foresta. Good job, good job. Tayo guys sa circle, ayan. Hindi madulas dito bandang area natin, medyo tuyo dito banda sa kapita. Pero ang lakas ng kapit kanina dito sa Fairview. Ayan guys, bye-bye natin tong circle. And then, paglagpas natin ng housing going to Commonwealth Ave. Sa pinakamalawak na kalsada sa buong Pilipinas. Pinakilala yung Commonwealth Avenue na pinakamalapad na kalsada sa buong Pilipinas. At syempre nakilala din na tinawag nilang The Killer Highway. No, kasi sobrang dami na didiskrasya talaga dyan sa ano guys, no, sa Commonwealth dati nung lalo nung hindi pa ginagawa yung ano MRT 7, yung
Marte 7, tama ba? Marte 7. Kung hindi pa ginagawa yan, marami. Tapos yung mga bus na biyahe na dire-diretso man pa yung biyahe na mga bus natin. Nova at Safeway. Yan yung mga nagkakarerahan dito. Kaya dati yung paborito mong sakyan dati pag ano, nagmamadali ka. Ayan guys, napasang-pasa dito. Dito malupak pa naman dito sa area na to, UP Diliman. Take no up dito sa park natin. Galing ng UP na sasakyan. Kadalasan yun dyan pag umiikot sila dyan. Dumidiretso agad sila ng pakaliwa kasi yung iba nag-u-turn. Kaya alalay ka lang talaga dito sa area na ito. Kailangan natin maging disiplinado sa pagdaan. No? Kaya yan talagang yung mga motorista talagang ano na talagang motor lane. Hindi talagang bawal na. Bawal talaga yung lumabas ka na lalapang umaga tuloy tayo dyan lumabas tayo sa blue lane yung takbo ni partner Henry yan. Pinauna ko na lang muna siya kasi yung ano daw niya, yung shock niya eh medyo may tama, parang tumatagas ata yung langis. Okay. Sa mga nagtatanong guys, tanong kayo ano ba yung gamit kong camera. So guys, hindi ako naka action cam. Ang gamit ko ay DJI Osmo Pocket 2. Ito yung gamit ko. Ito kasi nagustuhan kong camera kasi madalas ako nagre-recording. Handy gamitin siya. Anytime pwede mo gamitin. Hindi masyadong makusisip pag ano. Naglagay mo lang sa bulsa mo or ano. mas mabilis siya i-ready. And then sa review, mas ito yung pinaka the best. Apat yung pinagbilian ko dito eh. GoPro, tapos yung Samsung na unit na yun. Basta apat sila. Tapos yung Insta360. Pero based sa review, mas the best to kasi maraming future siya. And then, yun nga. Madali siyang gamitin. Hindi naman ako before, hindi ko na inaano na talagang magano ako. Magbibideo ako na nakamotor or sa mga pang-action. Tsaka mga rides. Hindi naman. Ngayon, naisipan ko lang din na i-video. Then, okay din naman siya. Stabilizer, okay din naman. Kaya, maganda rin naman yung kuha. Kaya sabi ko, okay din naman gamitin. Ang inaalala ko lang dito guys, yung hindi siya talaga safe pag tinamaan yung lens niya. Kasi, di ba, open lang siya. Unlike sa ang action cam, kalaban niya, maglanan, mainitan, okay lang yan. Talagang nakadesign para to. Dito kasi, ayan, kasi ito yung kunting ano lang basag. Basagin. Yun lang yung pagkakaiba. Pero the best of us, the best. Yung nga sa ibang video ko, may mga nagpo-comment kung gamit yung camera.
dadaan lang talaga guys kasi grabe. Nakatakot dito magana magpatakot talaga. Lalo na kung hindi ka sanay at baguhan ka. Parang naiilang-ilang kang magpatakbo tapos ang daming mga kasabayan mo, ang bibilis ang takbo lalo na sa umaga. Buti na nga lang talaga nabawasan na yung mga bus dito. Napakaminimal na lang yung mga dumadaang bus dito guys. At ang update dito guys sa Commonwealth Avenue, ang ganda dahil ay binabago na nila yung ano, talagang pinapatungan na nila ng aspalto. Ayan, kaya smooth na yung takbo dito guys, pero hindi pa tapos dito banda sa may tapat ng update ngayon, tapat ng COA din start dito sa may Sandigang Bayan. Ano yan eh, talagang hindi pa na papatungan, pero naumpisahan na nila. Kinayod na, nakarap na yung ano na ready to ano na lang. Pero ito ngayon na pagdaan natin, ano na to, naka-ready na yung mga gagawa. Siguro mga after a week, okay na rin to lahat. Hanggang ano na yan guys, hanggang dito sa Mailitix. Ang ganda na ng pagkano. Hindi nang kulang na lang, malagyan na lang ng ano, ng rubberized na lane yung mga pang-motor kasi yung mga sa mga bagong na asfaltuhan na hindi pa nalagyan ng ano na rubberized lane, kaya bara-bara pa yung patakbo din ng mga motorista kung saan dadaan. Pero syempre as a motorcycle, alam mo naman kung kahit na wala pang lane, alam mo naman kung saan pa banda dadaan. So nasa ano na rin, disiplina rin guys. Ito yung guys na pangit ko. Dito sa park na to may mga butas pa yan dyan. Kaya dito dahan-dahan lang kasi nakaano to. Parang nakarap road to ngayon kasi yung ready na nila na asfaltuhan. Start dito sa Sandigan. Hanggang ano to, hanggang Manggahan. Kaya dito, malalay lang kasi may mga park na ano dito guys na may mga matataas, tapos lalo na kamotor ka, mabaldog ka na po, delikado lalo na pag maulan. Kaya ako guys, ingat na talaga ako, ilang na ako talaga patango sa mga ganito, tapos ano, dahil yun na yung gulong natin, stuck pa to, sakit sa mata nito, bilaw na yun yung gulong na to guys, simula nung kinuha ko to more than 5 years na yata. Hindi pa ako nakapagpalit. Tsaka hindi pa siya put-put kasi hindi ko naman talaga ito na-maximize gamitin tong motor na ito lalo na sa tubiga raw ako. Siguro mga 4 na taon na o 3 taon mahigit. Yung tinakbo nito sa 5,000 pa lang yung ano niya. Yung tinakbo niya. Ayan guys. Dito talaga may mga part dito na maupot na pag nadaanan mo talaga pabalikod ka eh. Pero yung iba sanay na sanay na, bilis pa rin takbo nila. So ganda na yung maingat tayo sa daan guys. Natin na yung tumatalsik yung tumama sa tumama sa linsa na natin yung tumatalsik yung mga part na nga may mga malalim na basa napunduhan ng ulan. Ito na yung Manggahan Station pag natapos yung MRT 7. Yan guys, andito na tayo sa Litex, pababa na tayo. Sigurado dito guys, pababaan na yun. Medyo masikip na yan dyan kasi dito yung naka-assign banda sila gumawa sa may ano yung lagpas ng Doña Carmen, Winston Street.
minsan one way nila yan, sinasaraduhan nila yung kabila. Kaya pagdating dyan banda sa start ng Doña Carmen, o bago pa lang dumating ng dito na sa unang sa may Robinson pang India, masikip na. Gabi-gabi yan, yun yung ginagawa nila. Dito rin, hindi pa na asfalto, naka-approve pa rin. Pero naka-ready na ito sa part na ito. Kaya pag natapos ito, smooth na ito na magpatakbo dito. And guys, medyo hindi na masyadong maluwag tingnan dahil nga sa ginawang MRT, medyo nasakop yung kalsada. Guys, end na tayo guys ng Commonwealth. Regalado. Okay, hindi pa masyadong masikip dito, konti. Hawa ko lang dito sa unang banda. Ayun na, dito medyo masikip-sikip na nga. Doon nga sila gumagaw. So yun guys, puputuloy na lang natin yung video na to. Thank you sa laging pagsubaybay sa YouTube channel natin guys. And then, safe ride lagi mga guys, mga ka-idol na sa pagmamaneho, lalo na kung nagmumotor kayo. Ayun. So, God bless sa lahat.